Nandito na naman po ulit ako para po gumawa po ng another video. This time, yung video ko po is all about unboxing a new gadget in the market. Nakaka-release lang po. Ito po yung A30. Samsung po yan. Binili ko po to. Regalo ko po sa sarili ko dahil makakatulong po ito sa trabaho ko, ano? Kasi sa work ko, marami po akong appointments, schedule, daily reminders. So, ito po, itong gadget na to, meron po siyang scheduled message. So, yung scheduled message po, para po sa mga hindi familiar, ito po ay available po sa Samsung, wherein i-schedule mo na lang po yung gusto mo i-text. For example, pwede ko na po i-compose yung message ko para po dun sa tao na yun. And isa-set ko lang po yung time para bukas. So, pagka-send ko nun, automatic po yun. Magsesend na po yun bukas. Ano? And isa pong tip para po sa mga lalaking nanonood dyan, no? Pwede nyo rin po itong gamitin para hindi na po kayo mag-away ng girlfriend nyo. Para po ito sa mga lalaking malilimutin sa mga monthsaries. So, every month, di ba po, meron po kayong monthsary. So, for example, makakalimutin kayo, pwede nyo pong iset yung text nyo po for your girlfriend na magsesend po sa monthsary nyo. No? Isa lang naman po yung tip. No? Nasa sa inyo yun kung gagawin nyo or hindi. Pero, joke lang yun. Huwag nyo gawin. No? So, sobrang unfair po sa girl yun. But anyway, going back to my main agenda. So, kakalabas lang po niya sa market noong March 30. Hindi po kaya A30 dahil nirelease po siya sa March 30. And April ngayon. Joke lang. Ayun. So, ito po yung box. Ito po ay nagkakahalaga po ng 13,990 only. Ang mga kulay po na available ay black, blue, and white. Ano? Tara, silipin na natin. So, ito po yung package niya. Ayan. Maganda po. Intact yung package niya. Parang ayan po. Sa loob po ng box, meron po ulit na box. No? So, ito po yung actual device. First, ito muna yung tingnan natin kung ano yung loob, kung ano po yung nasa loob po nito. Wow. So, meron po siyang kasamang case. Sa loob po nito, meron din po yung quick start guide. Nandito po yung mga infos about your phone, about A30. Ano? Ayan po. Mamaya na yan. So, let's go to the actual device. Ito po. Ayan po yung device. Ito po yung device. Ito yung device. Ito po yung device. Wait lang. Ito po, sa loob po ng box, meron pa po palang adapter, connector, and earphones, no? And meron din po siya yung push pin. Push pin po ba yung talaga yung tawag doon? Hindi ko sure, pero meron po siyang pantusok. Ayan, meron po siyang pantusok. So, bubuksan na po natin yung device, no? Para siyang ano, S8 Plus feels, no? Yung feeling parang S8 Plus, no? Manipis, sobrang nipis niya, ano? Sobrang nipis po niya. And sobrang sleek. Let's go! Setup na po natin. So, ayan. Para mabilis yung facing. Ay, eto po ay pinalagyan ko na pala ng tempered glass. Medyo mali lang yung pagkakabit nila kuya, pero papaulit ko yan bukas. No? Yan, ano yan, clear po talaga yan. Kung napapansin nyo, meron ganun. Anyway, accept all. Next. Skip this for now. Next. Skip. Wow. Meron po siyang, hindi ko na-expect po pero meron po siyang face recognition. Yan lang. Pero, galing. Galing, no?
sobrang ganda po ng graphics, no? Wow! Okay, mamaya ka na, may notification. Anyway, so punta naman po tayo sa specs. Lang, hirap. So, tinitingnan ko lang din po sa laptop ko po yung specs sa Samsung, ano? Ayan. Tinitingnan ko lang din po siya. So, yung display niya, 16.21 centimeters. Super AMOLED Infinity U. So, hindi ko alam if I pronounced it right, but next, sa camera naman po. Yung camera po niya, obviously, dual cam po yan. 16 megapixel low light and 5 megapixel ultra wide. Fast charging din po siya. Fast charging din po siya with USB Type-C. Wow! Grabe naman. 4,000 mAh battery. So, malaking battery na rin po yun. Meron po siyang fingerprint sensor sa likod. Yung memory niya, meron po siyang 4 gig and 64 gigabytes. And yung memory po niya, expandable po ng 512 gigabytes. So, pwede nyo po pong i-expand yan. At yung processor po niya, Octa core. Woo! Hindi ko po alam kung ano po yung pinagkaiba ng ibang processor. Pero feeling ko maganda naman po yung Octa core. Ang OS niya po ay Android Pie. Yung battery niya po, hindi ko po alam kung gaano po tatagal po ito. Pero, kung gusto nyo pong gumawa po ako ng video about yung battery life po nito, comment down below, no? So, yun. Sa halagang 13,990, hindi ko in-expect na gantong kaganda po yung graphics. Hindi ko po alam kung nasanay po ako sa pagka-overprice po ng Apple. Kasi Apple po lahat ng gadgets ko. All in all, good job Samsung. So yun lamang po. Thank you for watching. See you next vid. You know the drill.